To create a mosquito repellent for your skin using home ingredient. 1 piece ponytail and 20 ml hot water. Ilagay lamang doon mismo sa ponytail. Depende po sa dami ng kakailanganin natin. Pwedeng 4 pieces na ponytail ay pwede rin. Pagkatapos green oil. 1 teaspoon green oil. Kakaiba ang dala nito, aromatic para sa scent na dala. Dahil sa green oil na to, naglalaman na rin siya ng eucalyptus. At pagkatapos, essential oil, optional, depende na rin po sa scent natin. Dito nga po ay citronella at eucalyptus ang pwede nating gamitin. Optional, pwedeng gumamit ng lemon, lavender, peppermint ay pwede po. Dahil sa benefits at dala nito, napakaganda lalo na yung aroma at yung pinagsama natin. Hayaan lamang ito ng 3 minutes. This is a simple and natural mosquito repellent na mas tumatagal ang kapit nito lalo pag nilagay mismo sa ating kamay o yung doon mismo gamitin yung ponytail. Gaya na lang din dito sa aking ginawa. Kahit pa sa mga junakis nyo, pwede nyo rin tong ilagay. Lalo ngayon, mas kailangan natin ng napakagandang aromatic at napakagandang proteksyon kahit sa loob ng bahay. Napakasimple, mosquito repellent na mas tumatagal ang kapit nito para maiwasan ang kapit ng mga lamok. Thanks for watching, guys!